Hello, good morning. So, inuna ko muna itong karne na hiniwa kaysa sa bawang at sibuyas. Magugulo na lang yun sa ang bawang at sibuyas kasi mas una ko naman talaga itong iluluto yung karne na yung isa ko.
Gamit lang tayo ng loose na mantika.
Hello. Oo, lagyan natin ng konting karne. Igisa-gisa natin. Nakalimutan ko may suwa. Ewan ko kung meron pa. Yun na kasi oras kaya nakapokus ako. Konting karne lang. Tapos lalagyan ko ng miswa. Wow, thank you so much. Thank you, sir. Thank you. God bless you. Thank you. My first time. Walang miswa. Nakalimutan ko. Wala palang miswa, kaya yun lang. Oo, dalawa ko. Siguro OFW ko, sir, no? Hindi talaga buo ang araw ko. Hindi talaga ako makagalaw kapag walang papadudot. Mahilig talaga ako makinig ng papadudot. Mahilig rin kayo. Para mas gana kayo. Yan, sorry guys. Lupasin bibi ko eh. OFW ka, makinig ka ng papadudot. Maganda yan, libangan. Sobra. Naks.
Sintel. Nagloko mo ko nga. Siyempre guys, habang naka-live kasi ako dito, nag-video na ako dun pang content ba, pang reels. Ayan, sibuyas. Sibuyas bawal. Pwede naman po, Nay. Pero mas maraming oportunidad sa Manila. Katulad nitong kumpanya kung saan pinasok ako ni Ninong. Mataas ang karawan nila doon kumpara dito sa atin. Saka may pabigas pa sila buwan-buwan. Malaking tulong yun sa pamilya natin. Pero hindi ko pa rin mapigilang mag-alala. Siyempre, hindi ka naman uwian. Tapos malayo ka pa sa amin ng tatay at mga kapatid mo. Malaki naman na po si Kuya, Nay. Kayang-kaya na po niya yung sarili niya. Oo nga. Buti pa si Yun Mia, lang, kapag may tiwala nag-i-edit sa ako, akin. hindi ako yung pang, hindi, yung mga video kung nakita mo, hindi siya yung mga pang, Kasi makulang ako. pang vlog talaga. Parang pinagdikit-dikit ko lang. Wala nang eme-eme, basta dikit-dikit lang. Tapos, Basta ako hindi muna ako mag-aanak. Bata pa kaya ako. Dapat lang, no? Pag-aaral mo at upagin mo, Kira. Kaya nga ako magtatrabaho sa Manila kasi gusto ko makapagtapos ka ng kolehiyo. actually, katatapos ko lang mag-live stream. Nagla-live ako sa ibang apps. Sasabihin ko sa'yo lahat ng ginagawa niya rito. Grabe naman po kayo, Alam mo ba, Nay. habang nagla-live ako, Tama lang naman yun. Para alam nagkukuha ng ako, Kuya JM kung saan napupunta yung nakikipag-reels pera ng to reels. kita niya. Hindi ko naman po Ang live stream ko, saan-saan 7 p.m. hanggang 4 a.m. Tapos mga 5 to 6, Tama rin naman si Kira. piniprepare ko para sa anak ko. Pang tanghalian, ganyan, tapos sakasuhin ko na siya. Tapos mga 7, siyempre pupunta na siya papasok ng Oo school. naman. Mga 8, hihiga na ako. Magpapadede na ako ng bata. Siyempre breastfeed pa ako. Tapos yun, hanggang mga alas 9 ako makakatulog. Kuya naman eh. Kung magsalita ka, parang musmus pa rin na bata ang turing mo sa akin. Siyempre, gets ko na yung sinasabi mo. Pangako, mag-aaral ako ng Ang hirap mabuti ng walang at pera. pagtatapos ng kolehiyo. Ang hirap ng walang kita. Oo nga. Pero JM, sa akin, di ba? Opo, kapag holiday po. Mas grabe noon habang nagla-live stream ako, nagpapadede. Pero di po ako mangangako. Ang hirap ng ganun, alam mo. Tapos mag-isa ka lang. Sinabihan Alam mo, kasi ako okay ni lang na Ninong, magtrabaho ka ng magtrabaho, pero ang pinakamasirap talaga yung nagbabantay ng bata. lalo kung Utak malayo mo, yung tsaka physical pagpipilipidan namin. Baka raw sobrang late na kami makauwi sa barracks. 3 years na ako sa YT, wala pa na akong sahod dito. Sa bagay, nakakapagod nga yun. Huwag na kasi kayo masyadong clingy kay Kuya. Nandito naman kami ni ate. Ano ang pinagsasabi mong masyadong clingy dyan? Kung makaasta kayo, parang mawawalan kayo ng anak. Natural! Mapapalayo sa atin yung kuya mo. Oo nga po. Liit lang ang bahay Pero namin. hindi naman kayo ganyan Hindi, kaklingi sa may dalawang mister ate ako. namin nung umalis at Kwan siya, nagtrabaho sa tagabantay siya Manila. ng bata. Kapag gising niya, nagbabantay na siya ng bata. Tapos naglilinis ng bahay, Ano bang pinagsasabi mong bata ka? Totoo naman, di ba? aalaga ng mga Kasi siya lang yung mga nag-iisang kambing, lalaki ganun. sa aming magkakapatid. Luto, Kaya paborito niya siya ni tatay. naghuhugas Si siya. Kuya JM din ang Tapos tinutulungan ko pinakamasipag din at siya minsan. matulungin. Pero pag ganito naman, syempre alam ko rin yung pakiramdam ng hirap-hirap mag-alaga ng Kaya bata. sana, Ako na pag-alis nagluluto. niya, maging masipag at matulungin ka rin rito. Ang swerte Lalo niya na sa sa bahay akin. natin. Sakit niyo naman magsalita. Masipag at matulungin naman po ako ah. Nauutusan naman ako. Oo nga, pero laging may kabuntot na reklamo. Kuya naman. Totoo naman, kaya huwag ka ng mga twiran. Tapos magtataka ka ba? Kung bakit malungkot ako na aalis ang kuya mo? Sabi ko nga po, hindi na. Basta, Nay, huwag na kayong masyadong malungkot. Kasi kaya ko naman ang sarili ko. Saka lagi ako tatawag kay Kira para kumustahin kayo. Huwag naman lagi. Kasi baka tulog ako nun. Sige pa, hindi ko masasagot yung tawag mo. Tingnan mo, wala
pa nga, nagrereklamo ka na naman. Joke lang, kuya. Basta ingat ka dun, ha? Sabi niya malas na Kami sa na akin. bahala kina nanay at tatay. Huwag mo na akong gulatin doon. Alam mo ba, 3 years na ako, nasa $80 pa rin ako. 80 as in 80.33. Ang hirap. Kaya yung sarap sa pakin. Hindi na ako ka-appreciate. Sabi ko, hindi na. Papatuto 23 years old na si Kuya JM ng mga panahong yon. Dahil nga siya na ang tumatayong panganay matapos magkipag-asawa ng dalawa naming ate. Ginawa ni Kuya ang lahat ng makakaya niya para makatulong sa aming pamilya. Pero bata pa lamang ay masipag na talaga si Kuya Papatuto. Siya ang pinaka-matanungin sa aming magkakapatid. Nag-iisang lalaki rin kaya paborito ni nanay at tatay si Kuya. Pero katulad ng iba kong mga ate ay hindi na nakapagtapos ng college si Kuya dahil mas pinili niya maghanap buhay. Nabaldado kasi ang tatay namin matapos nitong masawa. Simula noon ay naging taong bahay na ito habang inaalagaan ni nanay at si Kuya na ang tumayong padre ni pamilya. Kahit malungkot ang mga magulang namin, sa pagalis ni Kuya ay masaya naman ako kasi nangako siya sa akin na pagkatapusin niya ako ng kolehiyo. Mataas kasi ang pangarap ko para sa aking sarili. Kaya kung gumaya sa mga kapatid ko na mas pinili na magtrabaho na lamang kaysa magtapos ng pag-aaral. Bukod doon ay alam ko na magiging proud sa akin ang mga magulang namin dahil ako pala ang ikaw na unang college graduate sa pamilya. Mabilis na lumipas ang isang buwan. Walang mintis ang pagtawag sa amin ni Kuya JM upang umustahin kami. Lalong-lalo na ang kalagayan ni nanay at tatay, Papatuto. Uy, sana all. Ang ganda lang ng viewers ko kasi. Sino pa kasi itong tumatawag? Ah, si kuya pala. Sagutin ko na nga. Hello, kuya? Sorry kasi kababalik ko lang. Inutusan ako ni nanay bumili ng toyo sa tindahan tsaka yelo. Medyo galit na nga siya kasi kinulang daw yung toyo niya pang adobo. Tapos hindi pa niya mautusan si ate dahil busy sa ibang bagay. Kaya ayun, naiwan ko na yung cellphone ko kasi nga nagmamadali ako. Ganun ba? Oo. Pero bakit ka napatawag? May nangyari ba dyan? Wala naman. Gusto ko lang kayong kumustahin ni nanay at tatay. Okay lang naman kami. Pero si nanay pala inuubo tsaka sinisipon. Kasi naulan na nung isang araw. Ay, ng gamot? nagsapa ka? Oo, kaya lang minsan ang tigas ng ulo. Paano matigas ang ulo? Tinatamad uminom ng gamot kasi ganito, Ito ganyan. ba? Basta, ang daming dahilan. Siyempre, pinagsasabihan ko naman siya na paano siya gagaling agad kung hindi siya iinom ng gamot. Pero nangangatwira na itutubig na lang daw. Kaya lang pati ba naman yun, kinakatamaran? Kasi pag umiinom daw siya ng tubig, lagi naman siyang naiihi. Ano ba naman yan si nanay? Pasaway! Sinabi mo pa. Ikaw nga magsabi dun, kuya. Kumakain ka nito, Baka sakaling sinambong. makinig sa'yo. Kasi baka mapanot na ako kakaulit-ulit. Sige, pakausap ako kay nanay. Sige. Nay! Nay! Halika rito! Bakit ba sumisigaw ka, Kira? Nasa malapit lang naman Galing ako. ako paligid. Huwag na po kayo ma-high blood. Sige kayo, baka sumakit Kaya- batok nyo. Eh kung batukan kaya kita? Grabe naman po kayo. Bakit mo ba kasi ako tinatawag? Si Kuya pa nasa phone. Kausapin
Bilihin mo daw kayo. $20. Ganun ba? Sana kanina mo pa sinabi. Akin na nga yung cellphone mo. Ito po. Hello, JM. Hello, Nay. Naku, buti naman napatawag ka, anak. Miss na kita eh. Miss na miss agad. Sinambul. Isang araw lang tumawag din si kuya. Mabuti pa, tignan mo muna yung ulam natin doon. Malambot na. Kaysa naman yung sumasapat-sapat ka sa usapan namin ng kuya mo. Okay po. Kalma lang kayo. Baka mahayaglan kayo niyan. Paano ako kakalma? Eh, ikaw ba naman ang araw-araw kasama sa bahay ang kapatid mong si Kira? Sinambong yun, yung malagkit. At na may mahilig ngit. mga tuwiran. Ano na ba ngayon ng mga kabataan? Hayaan niyo po at pagsasabihan ko. Para hindi na kayo laging nagagalit. Hindi naman ako laging galit. Ngayon lang to kasi nga may nararamdaman ako. Nabanggit nga po sa akin ni Kira na may ugat-ugat kayo. Kasi naulanan kayo nung nakaraan. Oo eh. Lumabas ako noon para kunin yung padala ko. Kaso biglang buhos ng ulan nung malapit na ako sa bahay natin. Eh, imbes na sumilong, tumakbo na lang ako para makauwi na. Kaso naabutan pa rin ako ng ulan. Pero ayos naman ako. Yan po ba yung ayos? May iniinom naman na akong gamot. Na kinatatamaran niyo rin daw inumin. Yan ba yung sinabi ng magaling mong kapatid? Opo, at mukhang tama nga siya. Ay, Nay naman. Paano kayo gagaling yan agad kung hindi niyo iniinom yung gamot niyo? Hindi rin daw kayo umiinom ng tubig. Kasi nagrereklamo kayo na laging nagbabanyo. Eh baka naman ma-dehydrate kayo niyan. Sorry anak ha. Pasensya na talaga. Okay lang po. Basta huwag na po kayong maging pasaway. Diba? Para rin naman sa inyo yan. Para gumaling kayo agad. Kasi baka mapagastos pa tayo ng malaki pag lumala yung sakit niyo. Oo eh. Naisip ko rin yan. O hayaan mo. Simula ngayon, iinumin ko na yung gamot. Eh, Kuya JM lang pala kayo susunod eh. Bakit naman nagugulat ka dyan, Kira? Hindi naman po ako nang gugulat. Kakakape niyo yan. Ewan ko sa'yo. Sabi ko, bakit ang immune system? Immune Pro. Magbibigay ng vitamin C and zinc. Tulong para balik 100% immunity. Magtiwala sa rin. Sabi nito, Immune Pro everyday. Hotdog. Ilocos Sur, Santa Cruz. Kilala mo ko. Papadudot may pagka-stricto si Kuya JM pero naiintindihan ko naman ang pinanggagalingan noon. Buti na lang talaga nakinig sa kanya si nanay nung pinasabihan niya ito na inumin ng regular ang kanyang gamot. Magkatapos mag-usap ni nanay at kuya, kinausap ulit niya ako. Pinumusta niya ang pag-aaral ko at pinagdilinan ng kung ano-ano. Kasama na nga doon na huwag muna akong makipagrelasyon. Siguro kung ako rin naman ang nasa posisyon niya ay pagsasabihan ko rin ang nakababata kong kapatid na unahin ang pag-aaral bago ang pag-boyfriend dahil ayokong masayang ang perang pinagtutustos ko sa matrikula niya. Alam ko na concern lamang sa akin si Kuya kaya kahit nakakainis na pinagsabihan niya ako ng tungkol sa bagay na matagal ko nang alam ay iniintindi ko na lamang. Lahat ng sweldo ng kuya ko ay pinapadala niya sa amin sa Cavite. Lalo na nung unang 5 buwan ng pagtatrabaho niya. Minsan, papadudod ay wala na siyang tinitira para sa sarili niya pero pinagsasabihan ko siya na magtabi rin dahil pag nangailangan siya ay baka wala Huling siyang sahod. matuto. Hindi pa ako sumahod dito. Buti na lamang at nakinig sa akin si Kuya Papadudod. Sa Kwan. Sinanay naman Sa ibang ay live stream, nakapagtabi ng nandun ako. puhunan mula sa Everyday mga pwede ka sweldo ni mag-con. Kuya, kaya Wala kita. nakapagsimula siya ng ihaw-ihaw na business. Ang perang kinikita noon ay nakakatulong sa pantustos sa baon ko at iba pang mga gastusin namin sa bahay. Masasabi ko na kahit mahirap lang ang pamilya namin ay masaya kami at kontento dahil nakakaraos kami sa pang-araw-araw. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot mabilis na lumipas ang 4 na taon. Nakapagtapos na ako sa kursong education at noong nakapasa ako sa licensure examination. Upang maging ganap na teacher ay ganoon na lamang ang saya ng pamilya ko. Nakapagturo naman ako noon sa isang pampublikong paaralan kaso ay nag-pandemic ng sumunod na taon. Kaya nahirapan talaga ako sa adjustment. Tapos ay kulang-kulang pa ang mga gamit ko tulad ng laptop,
rin ang tumulong sa akin para Gusto ko pa ako makapagpunta na. ng Ayan. mga gagamitin ko Nagpasitikin sa lang mo. pagtuturo online habang naka-lockdown pa. Dahil din sa pandemic ay dumalang ang pag-uwi ng kuya sa bahay dahilan para ma-miss namin siya na gusto nila nanay at tatay. Kaya nga pinagbutihan ko talaga ang pagtuturo kasi nahihiya na ako sa kuya ko. Graduate na ako at lahat-lahat pero siya pa rin ang pangunahing nagpapasok ng income sa pamilya Dito namin. sa YT talaga wala pa. Simula noon hanggang ngayon, 3 years na, 80.33. Hindi pa ka rin magsakod dito. Kaya, tignan mo yung bahay ko, panay silent live stream. Live stream. Kaya yung hindi nag-ano kagandahang mga upload. Sa amin. May pang-upload lang ako. Mabilis na lumipas ang 3 taon, 2022 na. Dahil sa pagbabago ng protocol ay naglabas na ang mga tao sa bahay nila. At unti-unti nang bumalik ang lahat sa normal. Nagtatrabaho pa rin noon ang kuya sa Manila pero nakakabisita na naman sa amin sa Cavite. Lagi niyang sinasabi sa akin na proud siya sa narating ko sa buhay. Kahit na noon na ipakiramdam ko wala pa akong napapatunayan. Mas lamang kasi ang pagod ko noong mga panahon yon kesa sa fulfillment. Kaya siguro na-drain ako. Buti na lamang at nakilala ko si Luke. Tendero sa isdaan Tulungan mo na ako, palagi kong pinagbibilhan sa palengke. Kailangan pa ng $16. Kahit $5 lang, or 6. Joke lang oh. Itong burger para sa'yo, pati itong pineapple juice. Tapos, itong fries naman tsaka apple pie sa akin. Thank you. Napaka-gentleman mo talaga. Siyempre, ganun talaga pag mahal mo. Naks naman. Mabuti pa, kumain ka na. Mukhang pagod na pagod ka eh. Oo. Pagod na pagod talaga ako. Grabe yung mga estudyante ko. Sobrang hyper. Pero mahal ko yung mga yun, ha? Alam ko na mahal mo mga estudyante mo. Nakikita ko na dedicated ka sa pagtuturo mo. Kaya nga, bilib na bilib ako sa'yo eh. Ikaw naman, huwag mo na akong bulahin. Hindi kita binubola, no? Nagsasabi lang ako ng totoo. O sige na. Sa bagay, kahit yung unang beses pa lang kita nakilala, ganyan ka na. Anong ganito na ako? Yung mahilig magsabi ng kung ano-ano magagandang bagay sa akin. Kagaya ng lagi mong magpapaalala na maganda ako. Kahit na mukha na talaga akong stress at pagod. Tapos yung sinasabi mong mahalaga ako, lalo kapag feeling down ako o malungkot lang. Ano pa ba? Basta marami. Sa totoo lang, dyan mo ko nakuha. Kaya Aga, nagyan na pumayag kita akong sa face. ligawan. Hindi lang naman kita basta gusto, Kira eh. Mahal kita. At kapag naging tayo, ikaw na mismo magsasawa sa kapapaalala ko sa'yo kung gaano kita kamahal. Promise, hindi ka mapapagod? Magpapagod saan? Namahalin ako kapag naging tayo. Ngayon nga na naniligaw pa lang ako sa'yo, hindi ko nararamdaman yun eh. Paano pa kaya pag naging tayo? Wala lang. Naisip ko lang. Kasi karamihan sa mga kakilala kong babae, pare-pareho yung naging karanasan nila sa mga boyfriend nila pagkatapos nilang sagutin. Yung bang nagbago raw bigla, nawala yung pagmamahal na todo-todo nung nanliligaw pa lang. Kaya ngayon pa lang, tinatanong na kita kung hindi ka mapapagod sa akin. Hindi naman lahat ng lalaki pare-pareho. Tsaka, iba-iba ako sa mga boyfriend ng mga kakilala mo. May paninindigan ako at isang salita. Hindi ako mapapagod sa pagmamahal ko sa'yo. At pag naging tayo, lalo lang kitang mamahalin ng gusto. Ang totoo, mahal na rin kita, Luke. Talaga? Mahal mo na rin ako? Oo, kasi sa'yo ko lang naramdaman yung pag-aalaga na hindi ko akalain kailangan ko pala. Ha? Anong ibig mong sabihin? Masanay kasi ako na ako yung nag-aalaga, lalo na sa bahay namin. Hindi ba alam mo naman yung kondisyon ng tatay ko? Oo, nakwento mo sa akin na na-stroke siya. Oo. Tapos, matanda na rin ang nanay namin. At ako lang din ang kasakasama nila sa bahay. Ako lang yung inaasahan nila kahit na nagtatrabaho na rin ako. Kaya nga mas lalo mo ako napabilib eh. Kasi marami ka nang ginagawa sa eskwelahan. Pag uwi mo, marami ka pang ginagawa sa inyo. Hindi na nga ganun karami simula nagturo ako. Noon kasi, ako
ako talaga yung naaasahan ni nanay na magpaligo kay tatay. Pero ngayon, hindi ko na siya masyadong natutulungan. Ang hirap kayang paliguan ni tatay kasi mabigat. Kaya ginagawa ng nanay ko pag hindi niya na kaya, kasi mag-isa lang siya, pinupunasan na lang ng basang tuwalya. Tapos sa susunod na araw na lang namin paliliguan kahit napuyat at pagod din ako. Yung iba mong mga kapatid, wala bang plano na umuwi man lang para tulungan kayo sa pag-aalaga sa mga magulang niyo? Yung dalawang ate ko, may sariling pamilya na yun. Iba doon maliliit pa mga anak kaya hindi maiwan-iwan. Yung kuya ko naman, busy sa pagtatrabaho sa Manila. Siya na yung bumubuhay sa amin simula ng mabaldado si tatay. Kaya ang maitutulong ko na lang sa kanya, alagaan ang mga magulang namin. Kaya mas lalo mong deserve na mahalin ang alagaan kasi ilang taon din na ikaw yung nag-aalaga tapos di naman yun nasusuklian. Siguro kaya ako dumating sa buhay mo para maramdaman mo naman kung paano yung ikaw na yung inaalagaan. Salamat, Luke. Malaking bagay yung pagmamahal, pag-aalaga at suporta mo sa akin. Akala ko noon, kaya ko na mabuhay na kasama lang yung mga magulang ko. Iba pala kapag may katuwang sa buhay na nagpaparamdam sa akin ng pagmamahal at pag-aalaga. Kaya nga sinasagot na kita. Pumapahig na ako maging girlfriend mo. Talaga? Talaga. Wow! Girlfriend ko na yung babaeng mahal ko! Napakaswerte ko! Mapagtutok ko si Luke artistahin ang mga nakahawig ni Ranson Flores ng Walt Spire. Legacy ng GMA. Sikat na sikat siya sa hilera ng mga isdaan sa palengke namin. Kaya ewan ko ba kung paanong nagkagusto siya sa katulad ko. Hindi naman sa minamalito ang sarili ko, masasabi ko namang may itsura ko. Pero para mapansin ang isang katulad ni Lucay, ewan ko na lang talaga kung paano yon nangyari. Basta ang natatandaan ko noon ay mabait na talaga siya sa akin. Mahilig makapagkwentuhan kapag ako ang customer niya. Tinatawaran niya rin ako at madalas ay dinadagdagan niya pa ang mga pinamili ko. Nung hingin niya ang cellphone number ko ay agad ko yung ibinigay sa kanya. At doon na nga nagsimula ang pagkakaibigan namin na nauwi sa pag-iibigan. Nang sagutin ko si Lucay, nakaramdam ako ng labis na saya at gaan sa damdamin. Maalaga kasi siya at first time ko lang maalagaan dahil simula nang umalis. Si Kuya JM sa bahay namin para magtrabaho ay ako na ang umiintindi. Kina nanay at tatay. Yung ate ko kasing isa ay nakahanap na rin ng trabaho sa Rizal. Noong naalis ang quarantine, hindi na rin naman buwabata ang mga magulang namin at kasabay ng pagtuturo ko ang responsibilidad na alagaan sila papadudod. Bagay na hindi ko naman nirereklamo, pero aminado kong nakakapagod din. Mabilis na nagdaan ang isang taon at masasabi ko na sobrang nagpapasalamat ako sa Diyos. Dahil dumating sa buhay ko si Luke. Hello? Hello, Kira. Bakit naman ang tagal mo sagutin? Kanina pa ako tumatawag sa'yo ah. Pasensya ka na ha kasi busy ako kanina. Inasikaso ko si tatay kasi dumumi siya. Kailangan linisan agad baka mangamoy. Sigurado ka ba na yun talaga yung ginagawa mo? Oo naman. Bakit ba ganyan ka makapagtanong? Wala lang. Pakiramdam ko kasi busy ka sa ibang lalaki. Ginagawa mo lang dahilan yung tatay mo. Bukod sa tatay ko, sino namang lalaki ang tinutukoy mo? Yung bagong teacher sa school niyo.
yan? Oo na, oo na. Pasensya na, hindi ko mapigilan eh. Nagsiselos ako. Wala ka naman dapat pagselosan eh. Kasi ikaw naman ang mahal ko. Sorry na. Nagkakaganito lang naman ako kasi mahal kita. Kaya nga naisip ko na Na ano? yayain ka na makipag-live-in sa akin. Ha? Bakit naman? Alam mo naman na hindi ako pwedeng basta umalis sa bahay namin. Alam ko naman yun, pero kailan ba pwede? Hindi ko alam. Kasi pag umalis ako, sino na lang maiiwan kina nanay at tatay dito sa bahay? At iba naman yun, poproblemahin ko pa. Natural, magulang ko sila. Ando na tayo, pero hanggang kailan mo ba sila dapat alagaan? Kung ako tatanungin, nasa tamang edad ka na para mag-asawa eh. O kung ayaw mo pa magpakasal, edi magsama na muna tayo. Uso naman yun. O sige, tungkol sa mga magulang mo na lagi mo ibinibida na ikaw ang nag-aalaga. Ikaw na lang ba nang ikaw ang dapat na mag-aalaga sa kanila? Di ba may mga kapatid ka ba? Di ba napag-usapan na natin yung tungkol sa bagay na yan? Oo nga, maraming beses na natin napag-usapan. Pero kahit saan anggulo mo tingnan, luging-lugi ka eh. Pare-pareho lang naman kayo nagtatrabaho. Pero ang kaibahan mo, nag-aalaga ka pa ng mga magulang mo. Eh sila, nagpapakasarap lang sa mga buhay nila. Kasi wala silang responsibilidad. Dahil ginagawa mo na. Nagagawa nila lahat ng gusto nilang gawin. Tapos ikaw, inaalala mo pa yung mga magulang mo. Parang gusto mong gawin ko? Iwan sina nanay at tatay para makipag-live-in sa'yo? Oo, kasi di ba mahal mo naman ako? Mahal kita. Pero mahal ko rin naman ang mga magulang ko. Yan ang hirap sa'yo eh. Mga magulang mo lang mahal mo. Saan naman ang galing yan? Alam mong hindi yan totoo. Kasasabi ko lang na mahal kita, di ba? Mahal mo talaga ako, papayag kasi gusto kong mangyari. Di naman mahirap gawin yun eh. Tsaka isang taon lang tayo magkarelasyon. Sapat na panahon na yun para magsama na tayong dalawa. Ewan ko. Pero pwede bang pag-isipan ko muna? Pag-iisipan mo pa talaga? Ay, sige, pag-isipan mo. Pero huwag mong tagalan ha. Pag nainip ako, iiwan talaga kita sinasabi ko sa'yo. Hello, Luke? Hello? Bakit mo naman binaba? Hindi pa nga tayo tapos mag-usap eh. Papadudod na gulat ako na yayain na akong makipag-live-in ni Luke. Pero ang mas ikinagulat ko ay kung paano niya pala tingnan ang pagtira ko pa rin sa bahay kasama sina nanay at tatay dahil nga sa responsibilidad kong alagaan at bantayan sila. Aaminin ko na nakakaramdam ako ng matinding tampo sa boyfriend ko na mga panahong yon. Akala ko kasi concerned siya sa kapakanan ng mga magulang ko. Pero mukhang nagkamali ako. Pero sa aming dalawa ay mas galit si Luke dahil sa hindi ko agad pagpayag na makipag-live-in sa kanya. Nanlamig siya sa akin at naging mailap kaya naman naapektuhan ako ng gusto. Lalo na sa pagtatrabaho ko. Madalas papadudot ay balisa ako, lutang at naiiyak na lamang sa kalagitnaan ng klase. Mahal na mahal ko kasi si Luke at ayokong masira ang relasyon namin. Doon ko nga naisip na may punto rin naman ang mga sinasabi niya papadudot tungkol sa pagkakakulong ko sa mga responsibilidad ng pag-aaruga sa mga magulang namin na mga panahong magkasintahan kaming dalawa papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot dahil po sa hindi ko pagpayag na makipag-live-in kay Luke ay lumala ang pagsiselos niya. Dahilan para dumalas ang pag-aaway namin. Lagi na niya akong pinaghihinalaan na merong iba kahit na wala naman talaga. Naging mas malamig pa siya sa akin kaya natakot ako na gusto na baka mambabae siya o maghanap ng iba. Dahil sa nangyayari sa relasyon namin ay nagka-anxiety ako papadudot. Ayoko mawala sa akin si Luke kasi mahal na mahal ko siya. Naapektuhan na rin ang problema niyo. Teka. Teka ni. Tani, makita ka pa ni. Tigo ka lang. Wala. Wala.
Sige, tambay ka. Hindi kasi ng kuya, mga ali mo. Pero paano naman ako? Parang hindi naman po kasi patas. Ilang taon ko na rin kayo inaalagaan ni tatay. At kahit na ngayon na may sarili na akong trabaho, inaalagaan ko pa rin kayo kahit napapagod na ako. Tapos akala ko susuportahan niyo ako sa gusto ko mangyari sa relasyon namin ni Lu. Yun pala, kayo pa yung mamumuna na pagbawalan ng kung gawin yung umalis ka! Sige! Gawin mo na ang gusto mo! Total, masamang anak ka naman eh. Makasarili. Akala mo may mararating ka sa ugali mo yan? Sisiguraduhin kung makakarating sa Kuya J.M. mo yung sinabi mo sa akin. Tignan natin kung hindi magalit sa iyo yung kuya mo. Papagutot aminado akong nagulat ako sa naging reaksyon ni nanay matapos kong sabihin sa kanya ang pinagdaraanan. Pati na rin ang plano kong pagkonsidera na makipag-live-in kay Luke. Nasa tamang edad na rin kasi kami ng mga panahon. Kung akala ko ay susuportahan niya ang desisyon ko sakaling sabihin kung gusto mo na makipag-live-in at makisama Ampunin mo na ako. ay isang bagong boyfriend. Pero dahil nga sa mga sinabi niya sa akin ay napagtayan ko na tama nga si Luke. Na makasarili ang mga magulang ko dahil ayaw nila akong palayain sa responsibilidad ng pag-aangka sa kanila. Hindi nga nagtagal ay nakarating sa kalaman ng kuya ko ang sumbong ni nanay tungkol sa pag-uusap namin. At tulad ng inaasahan ay Ako ipapakain. nagkapatid ko noong tinawagan niya ako sa cellphone. Dismayado raw siya sa akin dahil mas gusto ko bang iwanan ng mga magulang namin at sumama sa iba kesa pinagkaan sila. Dadali na ako. Ay may ginagawa pero pagdating sa akin ay tutol sila. Kaya useless na rin magpaliwanag kay kuya dahil sarado ang pag-iisip niya. Sarili lamang niya ang mahalaga sa kanya. Kaya ang ginawa ko ay tinuloy ko ang pakikipag-live-in kay Luke dahil para sa Ay, akin ay toxic na ang kita ano mama nagluhaan. nagumahan kami ni Luke sa isang maliit na kwarto sa kabilang barangay niya. Pero pagkalipas ng 2 buwan, iba't ibang tao ang pupunta sa inupahan namin para singilin ang utang ng kinakasama ko. At nang tanungin ko siya tungkol doon ay inamin niya na may mga inutangan nga siyang tao pero hindi niya masabi sa akin kung saan niya dinala o ginamit ang pera. Nagalit ako Iba ng sa kanya kanya ng tig na pero mas guluhaan, marami pati siya ang sa mo. akin. Ayun. Pag hindi ka madudod, ako na lang ang nagbayad ng mautang niya kahit masama ang loob ko. Pero may mas isasama pa pala ang loob ko sa kinakasama ko. Dalang tikon-kon. Wala ang addiction niya sa pag-inom ng alak. Lagi na siyang naglalasing at ang dahilan niya ay natanggal daw siya sa pinagtatrabahang isdaan. Ang piling ko naman ay ayaw na raw sa kanya na may-ari dahil hindi naman pagtatrabaho. Hindi pag-online games lang ang inaatupag niya. Dahil nga sa Kaan mo nga pabasa ang data ano sa mga pagkakinititang katkabin ng tubag-lisigid ang. paglasing siya, ay pinagbubuhatan niya ako ng bahay. Dalawang buwan ko rin isang pananakit niya sa akin dahil mahal ko siya. Hanggang isang araw ay kinumusta ako ng Kuya JM ko nung uwi siya sa amin sa Cavite. Tinawagan niya ako sa cellphone at nakiusap siyang uwi ako sa bahay para makita nila nanay at tatay dahil miss na raw nila ako. Ay, hindi pa na ito yung dati. Mama siya. Ika po yun. Ipakastin mo. Ano bang nangyayari? Bakit may basa ka sa labi? Na paano yan? Isuot mo lang pa nakita. Ano wala? Ano, di pa na ito yung dati mo. Nanay mo ako. Huwag mo akong ginagawang tanga. Sino may gawa sa'yo niyan? Sino ba? Kasi ano? Sabihin mo sa amin kung magagawa niya ng lalaking yon. Ano naman maturuan natin siya ng leksyon? Hindi kuya, wag. Huwag mo nang
Pero kasalanan ko naman. Kasi sumagot-sagot ako sa kanya ng pabalang. Kaya nasapak niya ako. Kahit na, mali pa rin nasapahin ka niya kasi babae ka. Asan na yung mokong na yun para maturuan ko ng leksyon? Siya yung sasakay ko hanggang pumutok ng uso niya. Kuya, please, wag na. Ano wag na? Ikita mo ang ginawa niya sa'yo. Sinampot ka sa ikabil ng intibag mo datan ah. Kasi nakipag-ibig ako sa kanya eh. Sana pala hindi ko pinaira yung katigasan ng ulo ko. Ang mo tubag ko ate. Wala ah, no, sinampot ka kinititang tapnon ng mabasan. Nawatam. Sorry po, Mau kami. Naya. Sorry po talaga. Ibasam isunan yan. Ikatumtatan. Dapat din ako humingi ng sorry. Kasi ako ang nagtulak sa'yo na umalis at makipag-live-in sa lupa yun. Tulong ka pa sila. Ang Kasi kapitan. hinayaan na lang kita sa desisyon. Ikatumon. Hindi kita hinatlangan. Ikatumon pa Para ka sana na. lang pag-isip ko pa lang. Basta kilala mo pa yung Ikatumon. lalaki na yun. Nasigaw ka pa Ako nagkakit ka nakisama sa kanya. Pero dahil natakot ako sa responsibilidad na mali, 7 years old na siya. Kwan siya. Grade 1. kaya hindi ako naging patas sa'yo. So, hindi anak. Kasalanan ko talaga to eh. Huwag niyo na pong sisihin yung sarili niyo. Kasi mga magulang ko kayo eh. Higit kanino man. Dapat kapakanan niyo na tatay yung lagi kong inuuna. Oo nga. Pero may sarili ka pa rin namang buhay. May mga bagay kang gustong gawin na ikaw Naga na. na hindi kami kasama ng tatay mo. At ayos lang yun. Tama si Nanay Kira. Sorry kasi naging makasarili kami. Sorry kasi inaatap namin sa iyo yung responsibilidad na alagaan sila ni tatay. Kaya ang dami-dami nating magkakapatid. Mali pala yun. Dapat pala sasalitan tayo sa mag-aaral ka kina nanay at tatay. Dahil pare-pareho natin sila mga magulang. Kaya nga, sisig-sisi ako kasi nangyari pa sa iyo yan sa kamay ng look na yun. Ako rin naman malaki yung pagsisisi ko. Masyado ako nagulang sa pagmamahal ko sa Magpo ka kanya. muna dyan para lumagmak Hindi at ko na buhok mo. nakita yung mga maling bagay na ginawa niya nung una pa lang. Masyado ako nagmadali kaya ako nagkamali. Eh, ano ng desisyon mo? Hihiwalayan ko na po sila. Ayoko na po makisama sa kanya. Kasi pagod na akong intindihin siya. Kaso sabi mo, Talikod ka mo mabasa sa tabo mo. Opo. Pero unti-unti nang nababawasan yung pagmamahal ko na yun sa kanya. At bago pa yung tuluyang mapalitan ng galit at hinanakit, at tuluyan na ako mawalan ng respeto sa kanya, eh mabuti pang maghiwalay na kami ng landas. Magandang desisyon yan. Basta, tandaan mo na nandito lang kami nila nanay at tatay sa tabi mo. Ano man ang maging desisyon mo. Salamat, kuya. Maraming salamat talaga. Walang ano man yun. welcome ka dito sa bahay. Umuwi ka na rito, anak. Mga panunod, yun na nga ang bunyan para tuluyan akong makipag-iwalay kay Luke at umuwi sa bahay namin para makasama sila nanay at tatay. At kahit na gustong na Bugaw man ang chikon mo. Kuya Jay ang ex-boyfriend ko dahil sa mananakit sa akin. Ako na lang ang tumangkin dahil ayoko na ng tulog. Ang huling balita ko kay Luke ay nahulog siya sa manhole kung minsan bumaha sa barangay namin at nabalian ng buto sa dibdib. Sa kasalukuyan ay masaya ako habang kasama sila nanay at tatay sa aming bahay. Lumipat na rin pala sa Cavite sina Kuya JM at ang misis niya. Matapos na namin kasal last month, Nga. kaya naman mas malapit na Kasya kanya ko lang grabe, di ba? Lagi rin sila Pinilit-pilit kang nasa naiwan mo. para makipag-bonding Palaing kagpabaso gaga ka. at pakinig sa barangay love stories. Yung iba ko namang mga kapatid ay dumadalaw na rin sa amin, kaya masasabi ko po na naging mas maligaya ang aming pamilya. Uy, thank you. Amor. Tanungin niyo naman kung kumusta na ang puso. Masasabi ko na nasa daan pa rin ako ng pag-ibig. Kasi ako pumasok sa isang bagong relasyon. May bago ang Tapos ang pinagdaanan ko. God bless you. Pero hindi ko naman tuluyang sinasarado ang puso ko sa balang araw ay makikilala ko rin ang lalaking magmamahal More. mag-aalaga sa akin. Joke lang. Thank you. God bless you, kuya. Ang sarili ko sa pagtutuwa. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko at maraming salamat sakaling makinig Thank you, kuya. God bless you. sa Barangay Love Stories ang kwento.
siya. Nagtinag. Matindi na ba't Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Ano basta? Hindi masamang makipagkaibigan sa isang lalaki kung ang limitasyon ay mapapanatili. Sanayin ang sarili na ang pakikisama ay sakto lamang dahil ang sobra hindi laging nakakabuti. Ikaw, kabarangay, bilang babae, naranasan mo na bang mahusgahan dahil sa pagiging malapit mo sa mga lalaki? Dear Papa Dudu, magandang araw po sa iyo at sa lahat ng mga nakatutok palagi sa Barangay Love Stories. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Angie. 28 years old at taga Gordon Heights dito sa Olongapo City. Isa po akong freelance virtual assistant at meron din po akong mga racket online. 5 kaming magkakapatid. Ako ang bunso at nag-iisang babae, Papa Dudut. Dahil doon ay nasanay po akong sagana sa atensyon mula sa mga magulang namin at sa mga kapatid ko. Kaya naman aminado po ako na lumaki akong spoiled brat at sobrang hilig pumarty. Nang makatapos po ako ng pag-aaral, ay bumukod na ako sa parents ko at tumira na sa bahay namin na pinapaupahan dati. Papadudot na kasanayan ko po ang pagiging malapit sa mga lalaki dahil bukod sa puro mga lalaki ang mga kapatid ko, ay mas mabilis akong maging komportable sa kanila. Karamihan kasi sa mga nagiging kaibigan kong babae ay mga backstabber at puno ng inggit sa katawan. Kaya nauuwi lang kami sa pag-aaway. Pero meron naman akong dalawang malapit na kaibigang babae, si Naglay at Z. Okay naman kami pero isa sa mga naging problema nila sa akin ay ang pagiging taga-saloko ng mga ex nila. Halos lahat kasi ng naging ex-boyfriend nila ay naging karelasyon ko rin. Nung una, kami ni Z ang nag-away at sinabihan niya ako na parang linta kung makadikit sa mga lalaki. Kapag magkakasama kasi kami ay palagi akong kinakausap ng boyfriend nila kaya nagkakasundo ko kaagad. Lalo na yung boyfriend ni Z. Ang kaso, noong naging kaibigan na rin ang turing ko sa mga boyfriend niya. At lumabas na ang pagiging clingy ko ay doon na po kami nagka-problema. Sa edad ko pong ito ay marami na ako naging boyfriend pero lahat sila ay panandalian lamang. Yung pinaka-maikli ko pong relationship ay umabot lang ng 3 days. Lahat ng boyfriend ko na nakipaghiwalay sa akin ay iisa lang ang dahilan. Selos. Marami kasi talagang hindi tanggap at hindi nagugustuhan ang pagiging malapit ko sa mga lalaki. Pero hindi ko naman gustong baguhin kung ano at sino ako para lang magustuhan ako ng lahat. Papadudot. Easy! Tingnan mo si Ivan, oh. Ang galing-galing niya talaga mag-basketball. Hoy, kilala kita. Kung ano man yung iniisip mo, wag mo nang ituloy. Ex-niglay si Ivan. Alam ko naman yon. Hindi mo pwedeng nagagupuhan lang ako sa kanya? At saka mukhang masaya siyang gawing tropa. Tropa? Sure ka bang tropa lang? Dakilang tagasalo ko nga ng mga ex, di ba? Bunga nga naman nito. Kilala niyo naman ako, di ba? Tsaka ano bang masama kung maging tagasalo ko ng ex? Ex na nga, di ba? Hindi niyo na boyfriend. Unless lang na mahal niyo pa. Mahal o hindi, dapat hindi mo ginujowa yung mga ex namin. Di ka ba aware sa girl code? O kung di mo talaga alam, kahit simpleng respeto na lang. Wala pa kaya isang buwan na hiwalay si Naglay at Ivan. Girl, kapag nakipag-break ka sa isang lalaki,
mag-move on ka na kaagad. Kadiri naman kung babalikan mo pa. Hindi ba mas kadiri kung maging tagasalo ng ex? Hindi. Kung wala na kayong feeling sa mga ex ninyo, hindi yun kadiri. Sabi nito, kumain ng immune system. Immune Pro. Buo magbigay ng vitamin C at zinc. Tulong para balik 100% immunity. Magtiwala sa Pro. Sabi nito, Immune Pro. Every day. Hindi lang yan. Hey, it's Kat. Join me as I prepare 3 dishes I want to learn how to cook. We have easy beef gyudon rice, karaage-style fried chicken, and tamago-style omelette. Tara, let's cook with magic. Kayang-kaya mo na Ako na, syempre. Welcome to the Maggie Kitchen, where magic happens. I'm so happy. Salo ng ex. Hindi. Kung wala na kayong feeling sa mga ex ninyo, hindi yun kadiri. Unless na bitter ka pa rin matapos nyo maghiwalay. Ay, kung di lang kita kilala, mapipikong talaga ako sa'yo. Pero girl maghunus dili ka naman. Alam mo, hindi pa 100% na nakaka-move on si Clay kay Ivan. What if masaktan mo yung kaibigan natin sa gagawin mo? May kipagkilala pa lang naman ako kay Ivan. Tsaka huwag kang nga mag-alala kasi kakausapin ko naman si Glay. Kapag inamin niya na may feelings pa siya kay Ivan, edi kakaibiganin ko na lang yung tao. Pero kung wala na silang chance magkabalikan, then landian mode is on. Ibang klase ka talaga. Tindi mo, girl. Malakas loob ko sa mga ganyang bagay. Kasi wala naman sa lahi namin yung nire-reject ng isang lalaki kapag kami na yung nag-first move. Wow, ang yaman mo sa confidence. Hindi lang confidence, pati sa ganda. Grabe, lakas ng hangin. Di ka ba nilalamig? Hindi lamig tong nararamdaman ko, no? Kilig, best! Lalo na kapag nakakashoot si Ivan, grabe, ang gwapo niya talaga. Kakasabi ko lang na maghunus dili ka eh. Hindi uso sa akin maghunus dili, no? Kung konti na lang, lalaglag na yung panty ko dyan kay Ivan. Ay, sana sa akin naman siya mag-shoot. Uy, yung bunganga mo nga. Kadiri ka naman. Wow! Makapandiri ka, parang virgin ka pa. At least ako hindi nag-first move sa lalaki. Pero isang sabi lang, G ka kagad sa motel. Girl, huwag kang magmalinis kung kitang-kita yung dumi, okay? Ay, basta mas malanti ka. Salamat sa compliment. Kung kalandian lang din naman yung usapan, wala sa inyong dalawa ni Glay yung makakatalo sa akin, no? Girl, kahit di mo sabihin, alam na namin yun. As in, nakatatak na sa isip namin ni Glay. Grabe talaga kayo sa akin. Kaibigan niyo ba talaga ako? Same question para sa'yo nung ginawa mo yung mga ex namin. Ay, di ka makamove on, te. Nakakaumay ka, promise. Mas lalo ka mauumay kung di mo tatantanan kakajowa sa mga ex namin ni Glay. Kapag ikaw, sinaktan lang ni Ivan na yan, huwag kang iiyak sa amin, ha? Seryoso? Siya yung mananakit sa akin? Girl, baliktad yata. Yabang nito, mabuntis ka sana. Oy, protektado ako, no? Eh, di ikaw na. Certified na malandi ka nga talaga. Laban na laban eh. Sayang yung ganda kung mabubulok lang. Kaya ikaw, lumandi ka na hanggat kaya mo. At ikaw naman, please lang. Uso rin lumandi responsibly. Pakinote. Ha? Diyan, sa kuting mo. Papadudot sa kabila ng mga paalala sa akin ni C ay itinuloy ko pa rin ang pakikipaglapit ko kay Ivan. Ewan ko ba, pero hindi ko talaga nakokontrol ang sarili ko kapag may natitipuhan akong lalaki. Nasa talking stage pa lamang kami noon ni Ivan ay na-fall na kaagad ako sa kanya. Alam ko naman na iisipin na naman noon nila Z at Glay na napakalandi kong babae, pero sanay na ako sa mga naririnig ko mula sa kanila. Mas mahalaga sa akin na maging masaya dahil hindi ko naman alam kung hanggang kailan pa ako mag-i-exist dito sa lupa. Kaya naman kahit para sa iba, ay hindi magandang tingnan na hinayaan kong lumalim pa ang namamagitan sa amin ni Ivan. Dahil gusto ko talaga si Ivan ay sinadya kong patagalin ang panliligaw niya. Alam ko naman kasi na sa ganong stage ko lamang makikita yung full effort ng isang lalaki. Kapag naging kami kaagad ay mawawala na yung excitement at mabilis lang kaming mauumay sa isa't Papa isa. niya Batid ko na marami ang pwedeng mainis sa akin.
kapag narinig na nila itong parteng ito ng kwento ko. Pero mas pinili ko po ang magpakatotoo na lamang dahil pinagdadaanan ko naman po talaga to bago ko naisipang ibahagi sa inyo. Hindi ko naman itinago na nagkikita at nagde-date na kami ni Ivan, pero nang malaman yon ni Glay ay doon na po kami nagkaroon ng panibagong away. Nangyari na yon noon, pero mas naging malala noong si Ivan na ang pinag-uusapan, Papa Dudut. Nagpulbos na. Oh, Bes! Napadalaw ka. Mag-usap tayo. Asa ka? Kaya, anong meron? Ngayon ka na lang pumunta dito sa bahay, ah. Alam mo kung bakit kita sinadya ngayon? Hindi ko yata natanggap yung memo. Kasi sumusobra na naman yung kalandian mo. Kalandian? Excuse me, may inagaw ba ako sa'yo? Oo! Si Ivan! Wait. Hindi mo yata na-gets yung tanong ko. Ang sabi ko, sa'yo. Bes, hindi na sa'yo si Ivan. Nag-break na kayo, di ba? Hindi mo ba talaga naiintindihan yung girl code, ha? O sadyang hindi mo mapigilan yung pakakati mo? Bakit pa galit na galit ka? Huwag mo sabihin may feelings ka pa rin kay Ivan until now. Paano kung sabihin ko oo? Kita nga ka akong ganun. Ngayon ka lang umapila kung kailan malapit ko na siyang sagutin. Sana kinumpronta mo na ako kagad nung nasa talking stage pa lang kami. Hindi mo naman siya mahal eh. Inaatake ka lang talaga ng sakit mong kalandian, kaya lahat ng nagiging ex namin, nilalandi mo. Ay, alam mo, nakakairita kayo ni Z. Pareho kayo ng mga linyahan eh. Wala na bang iba? Paulit-ulit na lang kayo sa kalandian issues niyo sa akin. Kilala niyo naman ako noon pa. Tapos ngayon, parang lagi na lang kayo nagugulat sa mga ginagawa ko. Kala ko ba tanggap niyo lahat sa akin nung kinakaibigan niyo ako ni Z? Yun na nga yung masaklap dun eh. Kaibigan yung turing namin sa'yo. Pero ang ending, para lang kaming nagpapasok ng ahas sa buhay namin. O baka mas tamang sabihin na para kang linta na dikit ng dikit sa mga ex namin ni Z. Clingy ako sa mga lalaki. Wala lang sa akin yun. Pero lahat ng ginagawa ko, binibigyan nyo ng mali siya eh. Lahat na lang masama sa inyo. Kasi kahit sa anggulo mo tignan, hindi maganda sa isang babae na masyadong madikit sa lalaki. Masyado kang inviting eh. Sa ginagawa mo, pinatunayan mo na talagang ikaw yung babae para sa lahat. Tipong konting kalabit lang, bibigay na. Sino pa nga ba naman yung lalaking tatanggi kung ikaw na mismong naghahain ng sarili mo? Wow! Napaka-judgmental mo naman. Wala tayo sa korte para husgan mo ako ng ganyan. Walang mali siya sa akin yung pagdikit-dikit ko sa ibang mga lalaki. Pero yung kay Ivan, syempre meron yun kasi gusto ko siya eh. Makapagsalita ka naman, kulang na lang sabihin mong pokpok ako, ha? Bakit? Hindi pa ba? Hindi ka lang nagpapabayad, pero parang gano'n na rin yun. Oh my gosh! Anong sinabi mo? Uutusin ko ang mga kung magkita ka! Ang kapal! Sabihan ako pokpok! Samantalang ka, ikaw yun ang pinaglang ng mga lalaki sa buhay mo! Mas marami ka pa sa akin! O yan! Pinitiro kita mahal na prinsesa! Ano mo hindi Hagbang-bang lukan. kita gagantihan? Aray ko! Makakalimutan ng buko, tumigil ko lang! Kailangan mo ako! Nayuan ko si Aray! Siya yung sabihan mo, huwag ako! Tigilan mo na nga yung katangahan mo! Kasi hindi man liligaw sa akin si Ivan kung mahal ka pa rin niya! Papadudot mula na mag-away kami ni Glay ay hindi na kami nag-usap pang muli. Kahit si Zia ay nararamdaman ko na dumidistansya na rin sa akin noon. Ine-expect ko naman na magkakampihan talaga sila dahil noong panahong yon ay hindi ko pa rin inaamin ang naging pagkakamali. Hindi ko na rin naman sila pinilit na sumama sa akin o kausapin ako dahil choice naman nila yon. Pero makalipas lamang po ang mahigit isang linggo ay kinausap na ulit ako ni Zia. Samantala ay nagpatuloy ang panliligaw ni Ivan. Kagaya ng una ay sweet siya at maasikaso.
Naisip ko tuloy na baka isa yon sa mga dahilan kung bakit hindi pa rin nakaka-move on sa kanya si Glenn. Hanggang isang araw ay bigla nalaman niyang sinabing hihinto na siya sa panliligaw niya. Aaminin ko na hindi ko inaasahan na mangyayari yun. Dahil buong akala ko ay okay na kami. Yun bang sigurado nang magiging kami, pero nasaktan ako sa sinabi niyang hindi na niya itutuloy ang panliligaw. At ang dahilan, pareho lang din sa mga nakaraang relasyon ko. Hindi niya rin nagustuhan ang pagiging clingy ko sa mga kaibigan kong lalaki. Ipinaliwanag ko naman sa kanya na walang ibig sabihin yun. Pero hindi niya ako pinaniwalaan. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nang huminto na sa panliligaw si Ivan ay humanap agad ako nang ipapalit sa kanya para hindi ako magmukhang mahina. Kasi nasaktan din ako sa mga nangyari. Nakipag-flirt ako sa kung sino-sinong lalaki pero tuwing inaaya na nila akong mag-date o mag-motel, ay bigla na lamang akong nawawala ng gana. Hanggang sa makahanap ako ng katapat papadudod. Tawagin niyo na lamang po siya sa pangalang Mia. Isa siyang maginoo pero medyo suplado noong unang beses kaming magkita. Mas matanda po siya sa akin ng 3 taon at nagtatrabaho siya bilang internal auditor sa isang kumpanya sa Subic Bay Freeport. Nagkakilala kami noon sa isang club. Nagkausap kami sandali at hinalo ko siyang uminom. Pero nasabi niyang hindi raw siya umiinom at may sinusundo lang siya roon. Nabitin ang pag-uusap namin noong gabi yon dahil hinahanap niya raw yung kapatid niyang lasing na lasing. Kaya hinayaan ko na lamang siya at hindi na nangunit pa. Pero bago niya ako iwanan sa pwesto ko ay sinubukan kong hingin ang pangalan niya sa social media. Kahit number niya para magkausap pa kami ulit. Ang kaso nga ng papadudod ay tinanggihan niya ako. Nagulat pa ako noon dahil first time kong maranasan at tanggihan ng isang lalaki. Siyempre napahiya ako. Hindi ko inisip pa na magkikita kaming muli. Papadudod kaya ako naglasing ng gabing yon ay dahil pinag-iisipan kong kung kakausapin ko ba si Ivan at mag-apologize sa kanya. Obvious naman na ako yung may mali sa aming dalawa. At doon na nga po ako nakapag-decide na kausapin siya. Pinuntahan ko siya sa kanila sa pagpapakasakaling magkakaayos pa kaming dalawa. Papadudod. Ikaw? Ano ginagawa mo dito? Kasi dito ako nakatira. I'm sorry. Hindi ko kasi alam na sa'yo pala tong bahay na to. Akala ko kasi... Ano bang sadya mo rito? Manghihingi ka pa rin ba ng number? Wala na tayo sa bar. Hinahanap ko kasi si Ivan. Gusto ko sana siyang makausap kung okay lang. Wala pa siya rito, pero pauwi na yon. Pwede mo naman siyang hintayin dito sa loob. Ha? Hindi na. Dito na lang ako sa labas. Para ano? Magmukha akong di nagpapapasok ng bisita. Ganun ba? Sorry. Sige na nga, papasok na ako. Gusto mo ba ng maiinom? Coffee? Tea? Oo, wag na. Okay lang ako. Hihintayin ko na lang si Ivan. Mag-usap na lang tayo habang naghihintay ka. Kaano-ano mo nga pala si Ivan? Kapatid ko siya. Kuya niya ako. Talaga? Wala kasi siyang nababanggit sa akin na may kuya pala siya. Boyfriend mo na ba siya? Hindi pa. Actually, naniligaw pa lang siya sa akin, pero nagkaroon kami ng problema eh. Anong problema naman yan? Nagselos kasi siya sa mga lalaking nakakasama ko. Hindi niya nagustuhan yung pagiging clingy ko sa kanila. Kaya naman pala. Pero gaya nga ng lagi kong sinasabi, wala naman sa akin yun. Walang meaning yung pagiging clingy ko sa kanila. Gaano ka ba ka-clingy? Mahilig ako yumakap. Lagi ko silang inaapayan, o kaya hinahawakan. Minsan pag nagkakasarapan ng biruan, kinukurot ko nipples nila. Ginagawa mo yun? Oo. Alam
respeto ka pa rin sa pagitan nyo. Hindi natin hawak yung isip ng ibang tao. Kaya tayo na mismo yung mag-ingat sa mga kinikilos natin. Sorry. Wala kang kasalanan sa akin. Agad Kaya hindi ka dapat sa akin nagsasorry. O sige, kay Ivan na lang. Kaya ka ba pumunta dito para mag-sorry sa kapatid ko? Ano? Ganun na nga. Sigurado ka bang mapapatawad ka niya? Mukha namang hindi ka sincere. Judgmental ka naman. Kung sincere ka, bakit ngayon walang naisipan na kausapin siya? Siguro naman nag-usap na kayo bago siya tumigil sa panliligaw sa'yo. Bakit hindi mo ba kinuha yung pagkakataon na yun para mag-sorry? Hindi man porke late ko nang na-realize yung pagkakamali ko eh. Hindi na ako sincere. Okay, sorry kung na-judge kita. Pero hindi pa rin kita gusto para sa kapatid ko. Ha? Narinig mo naman yun. It's me, your auntie! Bagong idol sa diskarte. Magsabay-sabay ang mga kuan-kuan. Diskarte dyan, Rexenol Forte. Mas bilis banat sa binat at sabay-sabay na sakit. Rexenol Forte! Mas bilis banat sa awak. Yan. Yung sinabi ko, Bakit? Kapag ba sinabi mo sa kanya na hindi mo ako gusto, hindi na siya makikipag-ayos sa akin? may tiwala siya sa mga desisyon ko. May girlfriend ka ba ngayon? Bakit mo natanong? Balak mo rin bang maging clingy sa akin? Hindi kita pipigilan. Nagtanong lang naman ako. Kung gusto mo talagang malaman kung may girlfriend ako, sige, sasagutin ko yung tanong mo. Wala pa. Okay. Wala ka nang ibang itatanong. Wala na. Kung matagal pang makakabalik si Ivan, siguro babalik na lang ako. Kung babalik ka rito, ako lang din yung makakaharap mo. Kaya hintayin mo na lang siya. Akala ko ba clingy ka sa ibang lalaki? Bakit parang naiilang ka sa akin? Kasi syempre, kuya ka ni Ivan eh. O ngayon, Di ba, sabi mo nga, mag-set ako ng boundaries. Sinisimulan ko na yun ngayon. Papagutot parang tumalon ang puso ko noong time na yun nang biglang umiti si Miel. At yung ngiti na yun ay sinundan pa niya ng mahinang pagmumura na halos hindi ko na narinig. Hindi niya siguro akalain na gagamitin ko rin sa kanya yung sinabi niya. Natawa pa ako noon dahil ang cute niyang magmura. Sa itsura at kalawan kasi ni Miel ay hatang may mataas siyang pinag-aralan at matino talaga siyang tao. Kaya natawa ako noong nalaman kong may ganong side din pala siya. Tungkol naman po kay Ivan ay nag-usap naman kami pero hindi naging malinaw sa akin kung may chance pa ba kaming dalawa. Pakiramdam ko tuloy noon ay kinokontrol lang ni Ivan ang nararamdaman niya para sa akin dahil bigla. At para malaman ko kung may feelings pa talaga siya, ay naisip ko siyang pagsilosin. Linggo noon at wala akong pasok sa trabaho kaya in-invite ko si Miel na sumama sa amin ni Z sa isang resort. Pero hindi naman ako nagtagumpay sa plano ko. Isinama kasi ni Z si Clay at isinama naman ni Miel si Ivan. Kaya ang ending, nagkaroon ng pagkakataong mag-usap yung mag-ex. Ako naman ay nakipagpalisan ng laway kay Miel dahil kaming dalawa lang yung naiwan sa cottage noong time na yun. Kapag sinusubukan kong magbukas ng topic para may mapag-usapan kami, nadidistract naman ako tuwing napapansin ko yung pagtitig niya sa akin. Kaya tumatahimik na lamang ako. First time nangyari na triklop ako ng ganon sa isang lalaki. Kadalasan kasi ay maingay ako tuwing may kasamang lumabas. Pero iba po si Miel. Ewan ko ba kung bakit na iba ang pattern ko sa presensya niya. Matapos ang araw na yon, sa halip na magkaayos kami ni Ivan ay mas lalo naman siyang dumistansya sa akin. Sobrang lungkot ko noon dahil gets ko nang wala na kaming pag-asa. Nagbiro na lamang ako sa sarili ko na kung wala akong pag-asa sa bunso ay sa buhay, yan na lamang. Sinubukan kong hanapin sa mga ko ang account niya sa friends ni Ivan para i-chat ko pero wala talaga akong plano noon na makipagmabutihan sa kanya. Lakas loob ko siyang chinat at nag-reply naman siya pero dahil alam ko naman kung anong trabaho niya, hindi ako masyadong namulit. Trip ko lang talaga na guluhin ang buhay niya dahil masyado siyang seryoso. Hindi ko naman akalain na sa ginawa kong yun, ay ako rin pala mahulog sa ginawa kong patibong papadudo.
Kumusta ka? Okay naman. May boyfriend ka na ba ngayon? Wala. Ka-talking stage. Hindi ko masasabing talking stage yun kung ako lang naman yung nag-i-initiate ng usapan. Okay. Si Ivan ba yon? Ha? Baliw. Tagal na namin hindi nag-uusap nun, no? Pero gusto ka niyang makausap ulit. Paano mo naman nalaman? Sinabi niya sa akin. Alam mo, di ko magets. Kwento mo na lang kaya lahat. Nag-usap kasi kami tungkol sa feelings namin sa isa't isa. Tapos inamin niya na confused pa siya ngayon. Paano confused? Parang nagbago kasi yung isip niya nung huling beses kayong nagkausap. Na-realize niya na sincere ka naman daw sa mga sinasabi mo kaya gusto niya magkausap ulit kayo. Angie, alam mo sobrang selfish ko sa sasabihin ko. Pero, pwede ba akong humingi ng pabor sa'yo? Kahit para sa pagkakaibigan na lang natin. Anong pabor yan? Kapag tumawag o nag-message sa'yo si Ivan, pwede bang huwag mo na lang sagutin? At kung pwede, huwag ka na makikipagkita sa kanya. Talaga ba, Clay? Aabot ka sa ganitong punto na magpapakadesperada ka para sa isang lalaki na hindi ka mabigyan ng assurance? Hindi mo kasi ako naiintindihan eh. Mahal na mahal ko pa rin si Ivan. At gusto kong ma-realize niya na mahal niya pa rin ako. Paano kung hindi? Ha? Eh di pinagmukha ka lang niyang tanga. Wala akong pakialam kahit magmukha pa akong tanga. Siya lang yung mahalaga sa akin ngayon. Kaya please, tulungan mo ako. Alam ko na kapag nagkausap kayo, malabo nang bumalik yung feelings niya para sa akin. Sure ako na ikaw yung pipiliin niya. Ang drama mo naman masyado. Hindi ko naman siya agawin sa'yo, no? Hindi si Ivan yung lalaki na gugustuhan ko, okay? May iba na ako ngayon. Talaga? Sino? Eh, hindi mo na kailangan malaman kasi lalayuan ko na rin naman. Bakit? Basta. Ay, ikaw ha. Siguraduhin mo lang na pagkatapos ng usapan natin to, magkakabali ka na talaga kayo ni Ivan. Dahil kung hindi, nako, kakalbungin talaga kita dahil sa katangahan mo sa kanya. Oo, promise. Gagawin ko lahat para maging kami ulit. Thank you, Bess. Ang patoy mo, nakakainis! Ano ba yan? Oo, buti-buhay pa kayong dalawa. Kala ko nagsabong na naman kayo eh. Kala mo lang yun. Ito nga pala yung binili kong pagkain natin. Salamat. Ang perfect ng dating mo, Bess. Okay na kami ni Angie. Pangmatagalan na ba yan? Baka sa susunod, magsabunutan na naman kayo dahil sa usapang ex. Hindi na ex yung type ko ngayon, no? Ang kaso, parang ang hirap niyang basahin. Papadudot dahil sa pakiusap sa akin ni Clay ay hindi nga ako nakipagkita kay Ivan nang i-message niya ako para makapag-usap daw kami. Hindi ko na pinansin ang messages na linako na rin siya sa Facebook at Messenger. Dahil kapatid niya si Miel ay hindi na rin ako nag-chat sa lalaking yon. Kagaya ng ginagawa ko noong nakaraan pa. Gusto ko na po kasing putulin lahat ng connection ko kay Ivan para wala ng dahilan na magkita pa ulit kami. Pagkatapos kong pagbigyan ng hiling ni Clay ay bihira na rin kaming magkita kaya hindi ko na alam kung ano ang estado ng relasyon nila ni Ivan. Si Z naman ay busy na rin sa mga ganap niya sa buhay kaya hindi na kami nakakapagkwentuhan gaya ng dati. Tuwing naalala ko si Miel ay naaalala ko rin yung mga pagkakamaling nagawa ko. Lalo na doon sa mga na ko ay walang masama.